Before we continue, the Chair would like to acknowledge the presence of Senators Gingona and Aquino, and likewise the presence of Secretary Rojas, Secretary Abaya, Secretary Almendras, Secretary Alcala, and my apologies, Hill, I failed to mention a while ago the presence of Secretary Hill de los Reyes of the DAR. And Secretary Luistro is also there. Kompleto na ho ba? Kompleto na ba yung gabinete? Tulad po ng binanggit ko kanina, yaman din lamang po at nandyan kayo. Kung may miyembro ng Senadong nais magpukol ng katanungan sa sino mang kalihim na nandito, sana po ipaunlakan nyo kami para matulungan si Secretary Abad at gayon din ang executive branch na may paliwanag. Ano mang katanungan meron ang sino mang miyembro dito kaugnay ng DAP o ng DAP. Before I recognize Senator Ejercito, the author of the resolution, just to clarify, Mr. Secretary, yung sinasabi po niyong listahan, ito yung 167,061,410,000. Not that amount, Mr. Chairman. It's Which the amount? 144. These were the projects that were actually approved and released. Which one po? The 167? The 144 billion. It was 167, Mr. Chairman. Was The proposed is 167,061,410,000. That's correct, Mr. Chairman. The release is 144,378,303,000. Yeah, but apart from that, Mr. Chairman, the total value that the President actually approved was around 157 billion. But what was actually released was 144 billion. Again, just to clarify, Mr. Secretary, based on your submission, para isang figure yung pinag-uusapan natin, the total available savings generated as a source of DAP funds, based on your submission, was 237,508,000,000. Tama po ba yan? You're correct there, Mr. Chairman. So just to review and for the information of our colleagues as well, ang total available savings na na-pull from DAP is 237.5 billion. Ang may proposed projects ay 167.06 billion. Ang na-release ay 144.3 billion pesos. That's correct, Mr. Chairman. Thank you, Mr. Secretary. Senator Ejercito, you may proceed, sir. Good morning. Thank you, Mr. Chair. Good morning, everybody. Good morning, Secretary Abad, Secretary Policeman, the rest of the secretaries. First of all, just to clarify, make it clear, wala po personalan to, no, Secretary Abad. The reason why I asked for your resignation a few weeks ago was that because the President has been getting much of the flack. No? And from what I know, it should be the cabinet secretaries who should be protecting the president, not the other way around. So nothing personal, because the DAP issue has become so controversial. Mr. Chair, I filed a resolution on the spirit of transparency to investigate DAP. But what the Secretary Abad has said this morning, I would say that Secretary Abad is justifying what the Supreme Court said was not allowable. Because according to the supremacy of constitution doctrine, the Constitution is the supreme law to which all other laws, including the administrative code, must conform, and in accordance with which all private rights must be determined and all public authority administered. For my first question, Secretary Abad or Secretary Purisima, anybody can answer, sino ho ba talaga ang author o ang nag-conceptualize ng DAP sa ilalim po ng Administrasyong Aquino? For the record. Well, ang nangyari naman dito kasi, we were in the what is called the Development Budget Coordinating Committee, and we regularly assess what is happening to the economy, so that when we saw that the effect of the many efforts of government to promote
greater transparency and accountability in the use of public funds. We observed that there was a slowdown in the public spending. So it was the collective observation of the DBCC that something had to be done about it. Of course, what has happened is that the attention has been focused on me because as the public expenditure manager of government, I principally take responsibility for that, although, of course, the work is shared with all the other economic managers of the executive, Mr. Chairman. Now we do understand the reason for you to tap the idle funds to speed up to help in speeding up government expenditures, of course, to stimulate the economic growth. Kaya lang po, Secretary, ang nasa batas po talaga ay lahat po ay dapat ng paggugol sa ating pong pamahalaan ay kinakailangan dumaan ng kailangan magkaroon ng approval ng Kongreso. No, at naalala ko nga ho, Mr. Chair, nung ako po'y mayor din, kapag meron po kaming savings, hindi namin basta-basta pwedeng galawin. Ito'y isinasangguni po ng ang panlunsod bilang kinatawan ng taong bayan bago namin para ma-realign at magamit. Ang sa akin lang, Secretary, bakit hindi ko ganito ang ginawa ninyo, no, na pumunta sa Kongreso bilang kinatawan ng taong bayan para lamang malaman kung paano po ginastos at ginugol ang inyo pong pondo? Sa amin pong kasing pag-uunawa at interpretasyon ng mga batas at regulasyon na may kaugnayan sa paggamit ng nalilikom na savings, binibigyan naman ng puwang ang executive at ang Department of Budget Management na magpasya sa mga bagay na ito dahil may mga pagkakataon, lalong-lalo na kung maigting ang pangangailangan ng sitwasyon ng ating mga kababayan, na kinakailangan kumilos kaagad. Kasi siguro naman naunawaan nyo ang proseso ng pagsasabatas ng ilang mga panukala na may katagalan ang prosesong yan bago maging tunay na isang batas. At dahil dyan, pwedeng maantala ang ating pagtugon dito sa mga maigting at mabilis na pangangailangan na kailangan nating tugunan. So, Secretary, sinasabi po ninyo na ang mga proyekto na nakasadsadap ay para sa interes ng mamamayan at done in good faith, no? Narinig ko po kayo at pati na rin ating ibang kalihim na busy sila noong isang linggo na sa mga very interesting naman po yung mga discussions. Kung ganun, bakit hindi na lang po kayo nagsumite ng supplementary budget sa Kongreso, gayong kaalyado naman ninyo ang karamihan, no, sa bababang kapulong sa House of Representatives? O baka naman hindi kaya natakot kayo na hindi ito aprubahan agad, o dahil sa tingin nyo mabagal ang proseso? Sabi nga ni Senator Osmeña, narinig ko nung isang araw, baka naman tinamad ho daw kayo o binaliwala nyo ang Kongreso. Hindi naman ho. Totoo ba yun o hindi naman siguro? Hindi naman po, galang-galang na senador. Sa totoo nga lang, tumatalima kami doon sa mga batas na mismong naipasa ng Kongreso. Halimbawa, yung natukoy kaninang Section 38 ng Administrative Code as revised. Sabi ng Section 38, may otorisasyon ng ating Pangulo na suspindihin o di kaya naman itigil ang anumang programa o proyekto ng executive kung sa kanyang pagtatasa o sa kanyang pagtingin ay ito ay hinihiling ng sinasabi nating interes ng publiko. So meron talagang batas na umiiral na binibigyan ang poder ng Kongreso ang executive. At sabi rin dun sa Section 39 na nasa sa poder din ng ating Pangulo na maglipat ng mga appropriation ng mga pondo mula sa isang ahensya sa iba pang ahensya kung ito ay kinakailangan. At sa Section 49 nilista nga po yung maraming mga halimbawa kung saan papaano magagawa ng ating Pangulong ito. Ikalawa, Mr. Chairman, kung matatanda ninyo,
meron tayong unprogrammed appropriations na inaaprubahan din ng Kongreso na binibigyan kami ng standby appropriation. Kasi alam po ninyo, pag tayo ay nagbabalangkas ng budget, ang proseso natin, maaga natin ginagawa. Katulad kami sa DBM, Disyembre pa lang nagba-budget call na kami. At inaabot siguro ng 1 taon bago maumpisahang mapatupad yung budget. Kaya hindi ho natin malalaman dun sa 1 taon na yon kung merong mga susulpot na mga bagong pangangailangan o bagong kailangan na proyekto na kailangan gawin ng administrasyon o ng executive. Kaya ang Kongreso, kayo ho, binibigyan nyo kami ng standby appropriations. At ang panukala nyo lang ay huwag nyong gagamitin yung pondong nakalaan na para dun sa program appropriations. Sabi nyo sa amin, pwede nyo lang i-activate yung program appropriations pag ang ating revenues ay lumampas dun sa program o di kaya naman meron tayong bagong pinagkunan ng revenues. Halimbawa, yung lumampas sa program ngayong taon, ang program collections natin sa GOCC dividends, 5.5 billion, pero nung magsimiti ang mga GOCC, umabot ng 23 billion pesos. So, may sumobrang 18 billion pesos na siyang pwedeng gamitin para sa mga unprogrammed appropriations. O di kaya naman, may mga bagong sources of funds. Halimbawa, dito sa PPP projects natin, may mga korporasyon na pribado na nagbabayad ng premium, lampas pa dun sa dapat nilang ibayad sa pagsasagawa ng mga PPP projects. Ayun ay bagong kita na hindi natin inasahan nung binalangkas ang budget. So yun ang mga batayan na binigay ng Kongreso upang sa ganon ay ang executive ay matupad ang kanyang responsibility ayon sa saligang batas to faithfully execute the laws of the land. Thank you, Secretary. Mr. Chair, now that the Supreme Court has declared that DAP is unconstitutional, I just want to ask, will you now start going to Congress for a supplementary budget or realignment of budgetary items? Well, again, let me clarify, Mr. Chairman. The DAP has not been declared by the Supreme Court as unconstitutional. Only certain acts and practices under DAP have been declared unconstitutional. Number 2, Mr. Chairman, under our Constitution, we still have a right to seek reconsideration from the Supreme Court. That's why last Friday, we filed a motion for reconsideration, and we just hope that the Supreme Court reconsiders our position and favorably grant our request. But if it doesn't, then we will respect the decision of the Supreme Court and we will proceed as suggested by the good Senator, Mr. Chairman. Thank you, Secretary. Mr. Chair, Secretary Abad, bilang kalihim ng DBM, hindi ho ba kayo ang kasama ng buong DBCC, no? Kasama sila Secretary Purisima, Secretary Balisacan, sa utos ng Pangulo, kayo ang gumagawa ng proposed budget o GAA? Kayo ho ba? Tama po yan. Pangalawa ay nabanggit nyo sa amin, ilan sa inyong pahayag ninyo dati na ang DAP ay ginagamit nyo para sa interest ng mamayan. Meaning the fund that you used, does it mean that the fund that you used in DAP was utilized for public use? Tama rin po yan. Sa pangatlo, Mr. Chair, just like to ask also, again, bilang DBM Secretary, hindi ho ba kayo nagsumite ng, kayo po nagsusumite ng proposed GAA? Kung hindi kayo, ay sino? Kayo po, no? Ang DBCC, through the DBCC. Oh, ang Secretary of the NEDA, sila po ang nagbibigay ng gabay tungkol sa macroeconomic situation na siyang ang dapat isipin sa pagbabalangkas ng budget, at ang Secretary of Finance, sila po ang nagpapayo sa amin kung saan pwede manggaling ang pondo na susuporta sa budget mula sa kikitain o kaya naman mula sa uutangin. At kami naman po ang nagbabalangkas nung saan ilalagay yung pondang malilikom ng Finance Committee, at nakatuon ho yan sa isang matatawag nating budget
priorities framework ng gobyerno na sinusunod po natin bilang gabay sa paglalagay ng prioridad sa paggamit ng ating pondo, Mr. Chairman. Mr. Chair, Secretary Abad, nagpaalam ba kayo sa Pangulo sa bawat labas ng pondo, no? Sa bawat ahensya, tulad ng COA, sa mga kongresista at senador? Ito ba ay pinagpapaalam sa ating Pangulo? Kung ang tinutukoy nyo lahat ho ng proyekto na napapaloob doon sa DAP, ang bawat proyekto dyan ay binabasbasan at inaaprubahan ng ating Pangulo, at ang ginagamit natin ay tayo ho ay nagsasubmit ng memo sa ating Pangulo kung saan hindi lamang kung saan gagamitin ng pondo, pero saan kukunin yung savings, at humihingi rin ho kami ng authorization to consolidate savings sa iba't ibang posibleng panggagalingan ng savings para mapondohan yung hinihingi rin naming listahan ng proyekto na kung saan gagamitin yung mga savings na yun. Sa makatuwid, Secretary, kayo rin po ang gumagawa ng nilalaban ng DAP. Gusto ko lang po malaman kung may certification ba ho ito mula sa ating National Treasurer, no? Ang lahat ng proyekto o lahat na nakasad sa DAP. Hindi ho kinakailangan ang certification ng Treasurer sa lahat ng mga pondong nakapaloob sa DAP. Ang kinakailangan na certification ay kapag atin pong gagamitin yung standby appropriations, dahil nakasaad po doon, ay kailangan ng excess revenues or new sources of revenue. So, para magamit ho yun, kinakailangan sabihin ng treasurer na meron ng excess revenue. Ang isang pwedeng panggalingan ng savings, or merong new sources of revenue. At yung certification na yon ay makatutulong sa paggamit ng standby appropriations. Bilang Budget Secretary, kayo rin ho bang makapagsasabi kung merong available funds sa ating pamamalaan? Ako rin po, ang Pangulo at ang Secretary of Finance ay pwede rin hong magsabi kung at ang Treasury kung may pondong available ang ating gobyerno para sa mga pangangailangan nito. Mr. Chair, Secretary Abad, tama po pa na ang mga proyekto na nakalista sa DAP, ito po sa listahan na namin pong nakuha, wala ho ito sa General Appropriations Act, no? Wala po. Kung yung listahan na yan mismo, ay siyempre ho, wala ho dun sa General Appropriations Act. Dahil po sila ho yung, kumbaga, nakinabang dun sa standby appropriations, pero sila po ay napapaloob doon sa mga proyekto na nakalista sa ilalim ng unprogrammed appropriations or unprogrammed fund na inaaprubahan ng Kongreso. At yung mga proyektong ito ay merong item of appropriation na kung saan ino-augment doon sa GAA. Kaya dito ho sa listahang isusumite namin sa Senado, ang bawat proyekto, hindi lang ho yung 116, pero ito ho, libo-libong proyekto, ay tinutukoy namin anong partikular na PAP sa GAA at anong pahina ng GAA maaari nyong hanapin yung PAP-ng yon na siyang baay o appropriations cover nung partikular na proyektong yan. Mr. Chair, Secretary, tama ho ba na ang savings na ginamit sa DAP ay inipon mula sa budget ng iba't ibang sangay o ahensya? Sa makatuwid, may pondong yung pondong indineklara na savings ng ahensya, ng iba't ibang ahensya ay ginamit, no? Sa iba't ibang pakay at para sa iba't ibang departamento. Tama rin po yan. So hindi ho kaya ito ay clear case ng cross-border use of funds? Ang tinutukoy kasing cross-border use of funds ay kapag ang savings ng executive ay ginagamit para i-augment yung deficiency sa item of appropriations ng ibang sangay ng pamahalaan. Pero dito ho sa listahan na ito, kung di ako nagkakamali, meron lamang dalawang pagkakataon kung saan nangyari ito, pero halos lahat ay napapaloob yan
sa proyekto at programa sa loob ho ng mga executive agencies. Sa sinasad po ng Article 220 of the Revised Penal Code, ang elements ng technical malversation ay ang sumusunod. A. The offender is an accountable public officer. B. He applies public funds or property under his administration to some public use. And C. The public use for which the public funds or property were applied is different from the purpose for which they were originally appropriated by law and ordinance. Mr. Chair, Secretary Abad, hindi ho kaya sa tingin nyo yung mga aksyon na inyong ginawa ay hindi ho kaya pumapaloob sa ilalim nitong paglabag nitong particular na artikulong ito sa ating pong batas? Hindi naman po, kasi ito pong aming pong ginawa ay batay naman ho sa General Appropriations Act at saka sa Sections 38, 39 at 49 ng Administrative Code as revised. Kung hindi po nanganganib na ang particular na section na yan na inyong tinutukoy ay nalabag ng aming pagkilos. So, Mr. Chair, sa Secretary, ang sinasabi po ng ating saligang batas, no, na lahat ng paggugol ng pondo ay kinakailangan, ng lahat ng national agencies, kinakailangan aprubahan ng Kongreso. So, sinasabi po ninyo ay mas sa sinasabi niyo po ba ay mas makapangyarihan ang administrative code kaysa sa ating saligang batas? Hindi naman po. Wala naman hong pagtutunggali yung Section 38 sa saligang batas. At kung meron man siguro, matagal na hong nadeklarang unconstitutional yung administrative code as revised. Pero hanggat sa ngayon po, patuloy na umiiral yung administrative code. Palagay ko, ibig lang sabihin yan, hanggat sa ngayon ay bisa po yung administrative code as revised. Thank you, Secretary Bad. Dito naman po, no, Mr. Chair, may konti na lang ho akong ilang mga points na gusto kong maitanong. Tungkol sa pang-priming to, tama pong sinabi nyo na ang Disbursement Acceleration Program ay ginagamit sa pang-prime na ekonomiya para mapabilis ang expenditure ng ating pong pamahalaan and also for job generation, if I'm not mistaken. Kung ganun, bakit ang katanungan ko lang ho, Secretary, ba't kinakailangan padaanin pa sa mga legislators ang pondo ng DAP? At kung hindi, bakit hindi na lang ito idinerecho sa malalaking mga infrastructure projects na kinakailangan ng ating pong bansa, no? Kung bakit ang ating foreign direct investments mababa, may mga infrastructure projects tayong tulad ng mga airports, iba pang infrastruktura tulad ng railways, at iba pa, no, na pwedeng pagkagamitan ng diretso, pwedeng ilagay mismo doon diretso yung pondo ng DAP sa halip na padaanin pa sa mga legislators. Mr. Chairman, nung kasagsagan nung sitwasyon na malaking suliranin ang underspending ng executive, maraming nagmungkahi. Kasi totoo naman ang sinasabi nyo na stimulus program ito. Pero paulit-ulit ko rin sinasabi kanina na maliban sa pagtitiyak na lumago ang ating ekonomiya, ang layon din ng DAP ay makatulong sa mga kababayan natin ng tuwiran at lalong-lalo na yung mga mahihirap. At kaya nung pinaabot sa amin ng mga mambabatas na meron naman talaga silang constituency na pinaglilingkuran, na meron ding pangangailangan na maaring hindi napapaabot sa executive. At dahil naman sila ay kumakatawan sa mga munisipyo, mga lungsod at mga probinsya, baka pwede rin silang magmungkahi. Kasi akala ho minsan ng ibang mga tao, pag ang mga mambabatas ay humingi ng pondo sa gobyerno, ay ang binibigay ng gobyerno pera. O kaya naman, tuwiran ibinibigay sa mga mambabatas proyekto. Hindi ho ganon ang nangyayari. Ang posible lang magawa ng mga mambabatas ay magnomina or magrekomenda ng proyekto na pwedeng ponduhan ng pamahalaan at ipapatupad naman ng mga implementing agencies ng gobyerno. So wala akong napupunta sa kamay ng mga mambabatas at ang pribilehyo lang nila ay mabigyan sila ng pagkakataon na ang pondo ng gobyerno ay mailaan doon sa mga lugar na sa kanilang palagay
ay nangangailangan ng tulog dahil alam naman natin kapag ikaw ay isang mambabatas ay hindi tayo araw-araw tinitigilan ng bisita ng ating mga mamamayan na humihingi ng tulong sa ating gobyerno. Mr. Chair, Secretary Bad, we do not expect the President to be an expert in everything. That's why he has the cabinet, who are supposedly experts in their different fields. And they are expected to give him the proper advice. Now, my question is, Mr. Chairman, Mr. Secretary, sino ba ang nagre-review ng mga dokumento para sa ating Pangulo? PMS ba? Ang Executive Secretary? Sino ho ba ang nagre-review ito bago niya pirmahan? Alam po ninyo, ang Pangulo napakasinop ho magtrabaho. Lahat ho kami, pag kami humaharap sa Pangulo para magmungkahi ng mga proyekto na dapat gawin ng gobyerno, para ho kaming dumadaan sa oral examination dahil talagang bawat numero, bawat salita, bawat pangungusap ay talagang inuusisa ng Pangulo. At para naman matulungan siya, ang Pangulo bumuo ng 5 cluster. Meron tayong cluster on human development, meron tayong cluster on the economy, meron tayong cluster on security, climate change, at good governance. At itong mga clusters na ito, na kung saan kabilang ang ating mga kabinete at ilang namumuno ng mga ahensya ng gobyerno, ay siya pong nag-iisip ng mga programa sa napapaloob sa clusters na yon at nagbumungkahi at nagbibigay ng advice sa ating Pangulo. Maliban pa dun sa paisa-isa, halimbawa si Secretary Balisacan, pag may lumalabas na ulat tungkol sa kalalagayan ng ekonomiya, siya ho ang pinapatawag ng ating Pangulo. So, sa maraming paraan, maraming pagkakataon, maraming tao nakakakuha ng advice ho ang ating Pangulo. Mr. Chair, Secretary Abad, being a seasoned cabinet secretary, a politician, a lawyer, former chair of the Appropriations Committee, did you advise the President on the technicality and the legality of DAP? Well, alam ho ninyo, kung kilala ho niyo yung Pangulo at nakasama niya yan dito sa Senado at sa Kongreso, palagi ko, isa na po siya sa pinaka mapanuri at masinop na kumikilatis sa budget. So, by himself, the President is able to scrutinize the issues regarding budget at hindi ho ganon kalaki ang pangangailangan niya ng advice. Siguro kung masyado ng madetalye. Halimbawa kasi, itong usaping ito, sabi nga sa Ingles, very arcane. Hindi ho, kakaunting tao lang ang may kakayahan ng accounting, budgeting, auditing Maski na ho tayo abogado o mga mambabatas, hindi ho natin basta-basta alam ho yung mga yan. Kaya pagdating ng detalyeng ganyan, tayo ay naman ay pumupunta sa ating mga budget analysts at budget practitioners at auditors at accountants kasi yun, kanilang expertise yun at hindi ho natin expertise yung mga ganon. Mr. Chair, Secretary, don't you think that President Aquino was ill-advised considering that the DAP issue has become so controversial? It is now a national concern and it might even cause a national constitutional crisis with the existing rift between Malacanang and the co-equal branch, which is the Supreme Court. Hindi ho ba kaya siya naging ill-advised? Well, hindi ko ho alam kung ating Pangulo ang ill-advised Kasi kung titingnan nyo yung resulta ng DAP, ang mismong Korte Suprema sinabi, indisputably, the DAP has served the country well. So, ibig sabihin, baka naman maganda yung advice na nakuha ng Presidente dahil mismo ang Korte Suprema at mga iba pang mga institusyon ay sinasabi na tama yung ginawa nyo dyan sa DAP dahil nagbunga ito. And let me emphasize this. We have not increased taxes except the sin tax reform. If you look at our borrowings as a percentage of GDP, it has been falling. In fact, our interest payments have been falling. Despite that, we have been able to increase in an unprecedented way our investments in key priorities of government. Halimbawa ho, yung conditional cash transfer program. Noong nagsimula kami, there were about 1 million beneficiaries with a 10 billion budget. Ngayon po, 4.3 million beneficiaries with a budget of 62 billion. Noong nagumpisa ho kami, 66,000
ang classroom backlog. Ngayon ho, wala na ho tayong backlog sa classrooms, sa teachers, at sa textbooks. Noong nag-umpisa ho kami, ang priorities for public health, bababa. Ngayon po, 3 times, 300% ang nilaki ng ating Department of Health budget. Sa katunayan nga po, this year, we are benefiting 14.7 million indigent people through the PhilHealth with a budget of 35.5 billion pesos. Yung ating pong infrastructure budget, bago ho kami matapos, akit ng 5% of GDP or mga 800 billion pesos. Nung simula kami, less than 100 billion pesos. So, without increasing taxes, with borrowing less, we have made unprecedented increases in investments in key priorities of government. That is because we are collecting taxes well. Diyan ho sa BIR, end of June, we collected 8.6% more. Diyan ho sa customs, dahil binalasa ho yung customs, umakyat ho ng 20% ang collections January to June, no? At dahil nga dito, lumaki ang pondong nasa gobyerno, at dahil nga po, we plug the leakages, we untangle the bottlenecks, we minimize the wastages, we now have more funds for the priorities of government. So, palagay ko naman po ang kabinete po ng Pangulo ay tunay na tumutulong at nagbibigay ng karampatang suporta sa ating Pangulo. Kung hindi po magagawa ng ating gobyerno yan. At dahil dito, ang mundo po, kinilala ang ating gobyerno. For the first time in our history, we have been given an investment grade rating na makakapagpamura po ng ating mga uutangin kung kailangan tayong umutang, at makakapagganyak po ng mga investors dahil nakikita nila politically, economically, socially, this country is worth investing in. Okay, thank you, Mr. Chair, Secretary Abad. To conclude, Mr. Chair, this presentation thinks that the administration is trying to justify technical malversation. They should have just respected the Supreme Court. It could have passed an appropriation measure from Congress, but ignored the co-equal branch of the government. As they say, the road to hell is paved with good intentions. That's the intent of the passage of the law against technical malversation. To tell the people that one cannot juggle funds no matter how good the intention is. That's all, Mr. Chair.